Yo, what's up mga kabangis? Andito na naman tayo ngayon. Gagawa tayo ng merendang mangga hilaw. Ito, kakainin natin ito. At saka meron tayong silver swan. Meron din tayong kunting asukal. Meron tayong siling labuyo, sibuyas, at saka kalamansi. Ito ang gagawin nating sauce para sa ating panlasang mangga ngayong hapon na ito. So, simulan na natin. Hindi na ito patagalan pa. Ayan. Oh, ito bukong. Kung alam niyo yung bukong, ito ang bukong. Paglagyan natin ng sauce. Ayan. Okay. Sige, ubusin na nga natin. Okay. Saka itong siling labuyo. Ayan. Para mas masarap at may kunting anghang. Siyempre, ubusin na natin to. Siyempre, tikman din natin kung anong lasa. Ayan. Ayan. Saka meron din tayong kalamansi. Para pang paasim. Wala na suka-suka. Lah, nawala. Ayan. Siyempre, tikman din natin. Asim talaga. Ito, asukal. Siyempre, lagyan natin. Ayan. Oh. Tingnan mo. Ayan, magandang sauce na ito. Siyempre mga kabangis, tikman natin. Sarap. Ayan. Oh, ito oh. Medyo mahinog na ito mga kabangis. Sarap naman ito. Dami kasing mangga dito sa amin. Sa mga gustong kakain ng mangga, pupunta kayo dito sa lugar namin. Maraming mangga dito. Ito ang pinakamasarap. Ayan. Ito mga kabangis, ang pinakamasarap na mangga sa buong mundo. Kaya, ano pang hinihintay mo? Punta ka na dito sa amin. Maraming mangga dito. Sarap. Patay na patay ang asim. Kahapon, kumain tayo ng napaka-asim at ma-upload na saging. Yung ubas ng saging. Napaka-upload, napaka-alum. Sarap talaga mga kabangis. Ayan. Siyempre magbalat pa tayo ng isa. Malaki pa oh. Oh. Grabe. Oh, ito mga kabangis. Yellow na. Ayan mga kabangis oh. Ayan mga kabangis. Kung mayroon kayong mangga dyan sa inyo, gagawa lang kayo ng sauce tulad ng ginagawa ko. Pati lagyan nyo ng kunting kalamay, asukal, lagyan ng sili at sibuyas. Pwede na yan. Pagkain na yan. Masarap talaga. Ayan mga kabangis. Ang sarap-sarap talaga. Sarap. Maasgad. Asgad pala. So mga kabangis,
Maraming salamat sa inyong panonood. Paki-like, share, and follow sa ating Facebook page. Sa mga followers ko dyan, sa mga bagong followers ko, maraming salamat sa inyong pagsuporta, pag-share sa aking mga video. Mahal na mahal ko kayo. I love you.